Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At huwag po kayong magsawang tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out po sa inyo lahat. Sa mga taong pupursigi po sa ikabubuti ng kanilang pamamahay po ay saludo po ko sa inyo na mga talagang di po kayo tumitigil po sa pagtulong po sa inyong mga pamilya, sa mga anak. At sa hirap ng buhay ngayon po ay wala pong init sa araw. Sana po ingat-ingat po kayo pala dyan sa mga mainit ngayon pong panahon. Pag galing po kayo sa initan po ay mainit na po ay magpahinga po kayo at huwag po kayong magpainit kasi uso po ngayon po yung stroke po na high blood po. Pag halimbawa po galing po kayo sa mainit po ay huwag po kayong humiga kaagad kasi pag umiga po kayo agad, yung init po sa ulo pupunta sa taas po. Baka mayroon na maraming nangyayari po yung parang nababaliw sila kasi umakyat yung init sa ulo nila. Ay dapat po pagkuhan po uminom kayo ng tubig marami at relax po lamang po. Kayo magpainit kung nararamdaman nyo mainit na po ay sumilong po kayo para hindi po kayo masupokit na po. Mahirap po ngayon ng magkasakit, malang gamutin ngayon po. Kaya ingat-ingat lamang po dyan sa inyong mga ginagawa po. Pag mainit na po, sumilong po kayo at pahinga po, relax lamang po, uminom ng tubig. Yan po, maraming salamat po. Ay share ko po sa inyo, napaka-importante po ito. Orasyon Poder ni Haring Solomon po. I-share ko po sa inyo. Kung wala pa po kayong poder po dyan o tutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at i-share ko po sa inyo. Marami po akong i-share po dito sa inyo na mga poder o mga orasyon na panggamot, lahat po i-share ko po sa inyo. Ito po dinadasal po kung nag-devotion po kayo ay isama na nyo po ito. Napaka-importante po itong poder po. Hindi bali may poder po kayo kahit na dami po kayong inuusam ng mga poder para lalo po kayo lumakas. Yan po. Hindi porke may porque may poder na po kayo, usalin nyo lahat po ang mga poder po para lalo kayo pong lumakas po sa spiritual po. Ayan po. Ayan po. Poder. Mag-isara po ng isang ama namin, luwalhati, at sunod po yung orasyon to. Ayan, poder. Orasyong Poder na Haring Solomon, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin na walhati at sunod po yung poder po. Narito po ang dasal po. Ama namin nasa langit, sambay ng pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin.
Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa magpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan, magpakain naman namin. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon po ng poder ng Haring Solomon po. Narito po ang orasyon po. Iniibig ko si Yahweh, ainsop si Jesus ang susi sa lahat. Ail, Lu, Patpat, Mimirel, Tiyu, Miraka, Kaglutay, Musak is, Mik, Asi, Kliyu, Alhas, Il, Solomos, Aglatim. Isang bihis lamang po usalin po at ipo sa dibdib ng 3 bihis po. Iniibig ko si Yahweh, ainsop si Jesus ang susi sa lahat. Ail, Lu, Patpat, Mimirel, Tiyu, Miraka, Kaglutay, Musak is, Mik, Asi, Kliyu, Altas, Il, Solomos, Aglatim. Iniibig ko si Yahweh, ainsop si Jesus ang susi sa lahat. Ail, Lu, Patpat, Mimirel, Tiyu, Mirakag, Lutay, Musak is, Mik, Asi, Kliyu, Alhas, Il, Solomos, Aglatim. Inulit-ilit ko po lamang po ang usal po at isang bihis lamang po ito usalin po at ipo sa dibdib ng 3 bihis po. Para makakon nyo po mga hindi po. Po. Kahit marami po kayong dinidebosyon na kon po, maganda po ito, pampudir. Marami ang pudir, marami ring protection po ng mga kon po nyo. Hindi po kayo basta-basta masusupil ng sino man na masamang elemento, mangkukulam, mambabarang. Kasi marami po kayong pudir yung ginagamit po. Maganda po itong maraming pudir po na ginagamit para kahit na sino po yung masagupan nyo ay hindi po kayo basta-basta po masasakop po. At hindi po kayo basta-basta po masusupil at nasisilaw po sa inyo. Basta tuloy-tuloy nyo lamang po ang pagdarasal po sa araw-araw. Pag nanggamutan po kayo ay labis po kayo na napakabisa po yung manggamot. Basta isa ulo po lamang po ang mga uusap po ng mga orasyon. At isa puso isipan po lamang sa paggawa ng mga kabutihan po. At maglinis po sa sarili, na magdasal ng maglinis, humingi ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Para kasihan po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat and mag-subscribe po kayo palagi at mag-like and share. Pagkipindot na rin po ang bilay ko. Maraming salamat po.